Randall Tagalog Love Stories presents. Sobrang ingay ng mga tagapagsilbi sa loob ng mansyon nila nang dumating siya kahit na hindi pa niya alam ang tunay na dahilan. Mabilis siyang nagtungo sa lugar kung saan nakaupo ang buo niyang pamilya kasama ang mga taong hindi pa niya kilala. Siya nga pala si Cassie, ang nakababata kong kapatid. Just in case na ayawan ko ang kasalang ito, siya lang naman ang maaaring pumalit sa akin. Tahasang sambit ni Myla sa harapan ng lahat nung dumating siya. Napanganga na lang siya bago nakasagot. Ah, ano yon? Hindi ko yata nauunawaan ang pinag-uusapan niyo. Kunot ang noon niyang napataas ang isang kilay. We are preparing a wedding. And of course, hindi ikaw ang first choice ni mama at papa. Kasi nga, tanga ka. Ano bang alam mo sa pagiging asawa ng isang negosyante? Maaring pambahay ka lang at walang maitutulong sa magiging asawa mo pagdating sa usaping pang negosyo. Tama ba ako? Nakakainsultong sabi nito sa harap ng lahat ng bisita. Napakasakit namang magsalita ng ate ko. Okay, hayaan mo. Sakali mang hindi ka pwede sa araw ng kasal mo, nakahanda akong pumalit sa'yo. Huwag lang mapahiya ang pamilya natin. May pagkasarkastiko niyang diretsa ang sagot sa kanyang ate Myla. Nang matapos naman ang kainan at abala pa ang iba sa kanya-kanyang usapan patungkol sa negosyo, hindi niya akalaing mababangga niya ang isang binatang na katakdang ipakasal sa kanyang ate Myla. Ay, sorry talaga, hindi ko sinasadya. Malakas niyang nasabi at medyo kabado pa nang matabig nito ang hawak na baso na may lamang juice. Oh my goodness! Palatak nito at naitaas pa ang dalawang kamay dahil sa gulat ng matapunan niya ang suot itong gray suit. Sorry talaga, hindi ko sinasadya. Natataranta niyang sabi. Manang Malu, get some tissue. Mabilis na utos ni Myla sa katulong na nakita nito. Ano ba naman kasing katangahan yan, Cassie? Ang luwang-luwang ng daanan pero nabangga mo pa rin ang fiancé ko. You're so clumsy. Myla, it's okay. Huwag mo na siyang sigawan. Ayos lang ako. Nagulat lang ako sa ang lamig ng juice. Sabi nito, sabay palihim na kumindat sa kanya. Iyon ang una nilang inkwentro ng lalaking fiancé ng kanyang kapatid. Pairap na umalis ang kanyang kapatid kasama ang binata. Siya naman ay sinundan na lang ng tingin ng dalawa. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang madrasta, huwag mo nang pangarapin na ikaw ang makakatuluyan ng fiancé ni Myla. Kasi hindi yun mangyayari. Tahas ang sambit ng mama ni Myla sa kanya. Tita, hindi ko naman po iniisip yan. Kahit pa sinabi ni Ate Myla sa harapan ng lahat na ako ang papalit sa kanya just in case na magka-emergency. Sagot niya. Isang oras siyang nakatayo sa may veranda nila nang maramdaman niyang may presensya ng isang tao ang tumayo sa likuran niya. Hi, my second choice? Bati nito. Medyo napreskuhan naman siya sa inasal ng binata sa kanya. Second choice? Nakataas ang isang kilay na sagot niya. Well, iyon ang pakilala sa'yo, diba? So yun ang pangalang natandaan ko. Sabi nito na bahagyang ngumisi. Kesa naman clumsy girl lang itawag ko sa'yo. Dugtong nito na halatang nang aasar sa kanya. Well, masyado ka naman yatang pamilyar sa akin, Mr. Murillo. Eh, samantala ngayon pa lang kita nakikilala. Isa pa, ilaga ko sa mga lalaking pagmamay-ari na ng ate Myla ko. Ayoko kasing mapag-isipan akong mga agaw o tagasalo ng mga pinagsawaan. Nakataas pa rin ang isang kilay na tinalikuran niya ang binata. You're my second choice. Tandaan mo, I think may tata ka na. Sabi nito sa kanya at kumindat pang muli. Mangyayari lang yan kung uurong ang ate ko sa kasal niyo. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo na akong pangarapin pa. Pasuya siyang ngumiti sa binata sabay talikod. Naiwang nangingiti ang binata sa inasal niya. Ang taray, I like her. Sabi nito
sa sarili. Isang buwan pang pinagplanuhan ang kasal ng ate niya kay Mr. Vincent Morillo, isa sa mga pinakakilalang business tycoon sa buong bansa, ang pamilya nito. At ayon sa nabalitaan niya, ito ang nag-iisang tagapagmana. Malapit na rin makilala ang pangalan ng mga ito sa buong mundo dahil sa laki ng investment ng pamilya nito sa iba't ibang uri ng mga negosyo. Isang araw, hindi sinasadya ni Cassie na magkita sila ng mga ito sa isang golf course. Naroon ito kasama ang mga kabarkada niya ring mayayaman, sina Mike Villaruz at Nathan Ocampo, at may ilang hindi niya kilala. Oh, here's the second choice. Malakas na sigaw nito sa mga kaibigan nang makita siyang kasama rin ng mga kaibigan niya. Marunong ka palang mamasyal. Kamusta ka? Nakakainsulto nitong tanong sa kanya na sinamahan pa ng malaking pagnisi. I'm okay kanina, kaso lang nakita kita, kaya nabawasan ang pagiging okay ko. Tara, let's guys, sa ibang lugar na lang tayo. Aya pa niya sa kanyang mga kaibigan. Ayaw niya kasing manatili sa lugar kung nasaan ang fiancé ng kanyang ate. Alam niyang maaari siyang pag-isipan ng masama ng kanyang madrasta. Huwag na kayong umalis, wala kaming laruan dito. Okay nga riyan, nariyan kayo, kasi sasaya na ang paligid namin. Sabi ng isa sa mga kabarkada ni Vincent, nagsasalita pala mga minions mo? Nakataas ang isang kilay na sagot ni Cassie. Tumayo na siya at sabay-sabay pa sila nagtawanan ng mga kaibigan niyang naiirita rin sa mga mayayaman na kasamahan ng binata. Wow! Masyado naman palang mayabang ang second choice ko. Okay lang kung ayaw mo makibonding with my company. Basta huwag kang mawawala sa araw ng kasal namin ng Ate Myla mo, ah. Kasi mababawasan ang saya ko kapag wala ka ron. Patutsada pa ni Vincent sa kanya na sinabayan ang tawanan ng mga kasama nito. I think hindi ko na kailangan pumunta. Hindi naman kailangan ng substitute kung naroon na ang original bride. Call me just in case na magka-emergency. Lalo na kung tingin mo, deserve mong hindi sipotin sa araw ng kasal mo. Don't worry, nandito ako. Para iligtas ka sa kahihiyang sasapitin mo. Iminwestra pa niya ang hinliliit at hinlalaki sa tapat ng kanyang bibig at tainga. Sabay ngumisi na rin ang nakakaloko. At sa katuluyan nilang tinalikuran ng mga ito. Hindi niya na rin mapigilan na makipag-asaran sa binata. Nang nasa kotse na niya silang lahat, ay nagtatawanan sila dahil sa hindi maipintang pagmumukha ni Vincent na halatang nainsulto sa mga sinabi niya. Sumobra ka yata, girl? Sabi ni Anna. Naku, hindi no. Ang yayabang kasi ng mga kabarkada ng fiancé ng ate mo. At iyon ding Vincent, ang taas ng ere. Palatak ni Gina. Hayaan niyo na sila. Ganon talaga kapag ubod ng yayaman ang pinanggalingang pamilya. May pagyayabang ka nga. Sabi niya, habang inaayos ang pag-alis ng sasakyan nila sa parking lot. Hindi niya naman alam kung paano nakulong ang kotse niya sa pagitan ng ilan pang mga sasakyan doon. Sabay-sabay silang napapikit ng mariin nang marinig ang malakas na kalampag. Senyales na may isang parte ng sasakyan niya ang bumangga sa isa sa mga ito. Shock girl! Mukhang may tinamaan ka! Napapakunot ang noo ng dalawa at lumarawan ng takot sa mga mukha nito. Patay! Nasabi niya. Agad niyang binuksan ang pintuan at nagmamadaling bumaba ng sasakyan upang tingnan ang tinamaan ng likuran ng kanyang sasakyan. Laking gulat niya na lang nang naroon na ang isang lalaking masama ang tingin sa kanya. What are you doing with my car? Malakas na tanong ni Vincent sa kanya. Nakapamulsa pa ang isang kamay nito sa bulsa ng suot na pantalon. Sorry! Alam mo, disgrasya to. Walang may gusto. Sukat ba naman kasing ipalaman nila ang kotse mo, friend? Sabat ni Anna. Shut up! Usapan namin to kaya huwag kayong makialam. Sigaw ni Vincent sa mga kaibigan niya. Alam mo, tama din kasi ang kaibigan ko. Ipinalaman niyo ang kotse ko sa kotse niyo. Kaya walang may kasalanan yan. Pero para matapos ang lahat, okay. I'm so sorry and I'll pay the damage.
mahinahon niyang sabi sa binata. Mabilis na hinablot ni Vincent ang isang braso niya at saka siya binulungan. Anong klaseng pagbabayad bang ibibigay mo? Ayoko kasi ng pera. Marami na ako niyan. Makahulugan itong sabi sa kanya, sabay ngumiti ng nakakaloko. Bastos! Malakas at mabilis niyang nasampal ang binata sa harap ng mga kaibigan niya. Sakto ring papalabas na ang mga kabarkada nito at nasaksihan ang ginawa niyang pagsampal sa fiancé ng kanyang ate. Wow! Dude! Totoo ba? May babaeng nakasampal kay Vincent Murillo? Nagtatawa na ng mga kabarkada ng binata. Kaya't lalo pa nagdilim ang paningin nito sa kanya dahil sa pagkapahiyang naramdaman nito. Sa galit ng binata sa kanya, mabilis nitong hinablot ang isang braso at mabilis siyang pinasok sa kotse nito. Saka ito sumakay sa loob ng driver seat at mabilis na pinaharurot ang kotse. Wait, anong ibig sabihin nito? Bakit yata bigla na lang dadalhin mo ko sa kung saang lugar? Nagpo-protesta niyang sigaw sa binata. Habang nagmamaneobra ito, papaalis na nasabing parking lot. I'll teach you some lesson. Hindi mo yata ako kilala, kaya tuturuan kitang lumagay sa dapat mong kalagyan. Galit na sabi nito. How dare you do this to me? Hindi porket mayaman ka at isang kilalang tao, eh magagawa mo na lahat ng gusto mo. Sigaw niya. Nakita naman niyang hindi malaman ng mga kaibigan niya ang gagawin. Tinawagan niya ang mga ito at sinabing umuwi na. Okay guys, listen. Utos pa niya. Umuwi na kayo. Hayaan niyo na ang kotse ko. At huwag kayong tatawag sa bahay namin. Huwag niyong ipapaalam ito, okay? Utos niya sa mga kaibigan. Alam niyang siya na naman ang malalagot kapag nakarating sa parents niya ang pangyayaring iyon. Bakit takot ka? Tanong nito sa kanya. Ayoko ng gulo sa pagitan namin na Ate Myla. Please, ibababo na ako. Sorry na kung nasampal kita. Alam mo kasi, hindi kasi basta nabuburang bakas ng ginawa mo sa akin. Ikaw pa lang ang kauna-unahang nanakit sa isang Vincent Murillo, naiintindihan mo? Galit pa rin itong sabi sa kanya. Malayo na ang lugar na hinintuan nila sa isang gilid ng kalsada. Alam mo ikaw, napaka... Ngunit nagulat siya nang halikan siya nito. Nanlalaki ang mga mata niya at hindi siya makapaniwala sa ginawa ng lalaki. Ano, masarap bang mahalikan? Tanong nito ng bitawan ng kanyang ulo, matapos siyang halikan. Hindi siya nakakibo. Hindi niya alam kung anong sasabihin niya sa mga sandaling yon. Hindi niya alam kung anong magiging reaksyon niya. Alam mo ba kung anong ginagawa mo? What if yung makakita ng ginawa mo? You're the fiancé of my sister. At kung hindi ako nagkakamali, next month na ang kasal niyo. Mahinahon niyang sambit. Yes, and I know that. Wala naman akong balak na hindi yun ituloy. Sabihin na natin, tinikman ko lang naman ang second choice ko. If ever na mag-back out ang ate mo sa kasal na yun, alam ko na kung sinong hihilahin ko. Kaya importanteng naroon ka. Sabi nito. Ano to, utos? At bakit naman magbaback out ang ate ko sa kasal niyo? Palatak niya. Cassie? Okay, look at this. Para naman malaman mo kung bakit ako at mga magulang ko ay malakas ang kutob na may magaganap na hindi maganda. Sabi ng binata. Mabilis itong inabot sa kanya isang brown envelope na naglalaman ng ilang mga larawan. Nanlaki ang mga mata niya habang isa-isang tinitingnan ng mga larawan ng Ate Myla niya. Kasama ang isang lalaking kakilala rin niya. Si Kuya Anton? Yung driver ni Papa? Nasabi niya. Malakas na nahampas ni Vincent ang dalawang kamay sa hawak na manibela. Ang lakas ng loob na makapagrelasyon. At sa driver pa ng Papa niyo? Ganon niya papahiin ang pamilya ko. Ako? Ipagpapalit sa isang driver? I'm so sorry. Ako na ang humihingi ng tawad para sa Ate Myla ko. Please, pauwiin mo na ako. Wala akong kasalanan sa'yo. Maliban doon sa sasakyan at pagkasampal ko sa'yo. Bakit ba natatakot ka? Tanong nito at tila nagtataka. Ayoko lang na
Mabaliktad ang mga pangyayari at magamit pa nila to sa akin at sa'yo. Baka mamaya ay tayo ang lumabas na may ginagawang masama. Katwiran niya. Malakas na natawa si Vincent. Tingin mo makakaya niyang gawin yun sa'kin? Sabi nito. Hindi mo kilala ang papa ko. Maraming dahilan para akong sisihin niya. Kaya sige na, aalis na ako. Ngunit nahila pa ni Vincent ang isang kamay niya. Bakit ba? Promise me, napupunta ka sa araw ng kasal namin ng Ate Myla mo. Just to be sure na hindi ako mapapahiya. Iyon ang gusto kong kabayaran sa ginawa mo sa kotse ko at pagsampal mo sa mukha ko. Sabi nito sa kanya na nakatingin ng seryoso. Nakita niya sa mukha nito ang pakikiusap at hindi pag-uutos. Kaya naman, mahinaho na lang siyang napatango. 3 days bago ang kasal na gaganapin pa sa isang kilala at prestihiyosong lugar sa Intramuros. Kasalukuyan silang nasa isang mall at nakaupo sa isang fast food chain na mga kaibigan niya. What? Talagang pupunta ka pa talaga? Gulat na tanong ni Ana. Siya naman ay marahang napatango lang. Sabay, sumipsip ng straw sa baso na may lamang juice. Eh kasi nga, iyon ang papel nitong friend natin sa pamilya niya. Hay nako, hirap pala kapag anak ka sa labas. Iyon bang, wala kang karapatang mamili kung ano ang gusto mo. Nang sabihing second choice ka, para bang wala ka na talagang taka sa anumang nanaisin nila ipagawa sa'yo. Hindi naman sa ganon. Kaya lang si Vincent din mismo ang nakiusap sa akin at iyon ang hiningi niyang bayad sa pagkakamangga ko ng sasakyan niya. What? As in yung mayabang na yun? Sabay na nasabi ng dalawa. Tumango siyang muli bago nagsalita. Yes, kaya parang naawa naman ako. What if maalog ang utak ng ate kong yun at tuluyan niyang ipagpalit ang isang multi-billionaire at business tycoon sa isang driver lang namin? Ano na? E di mapapahiya ang buong pamilya namin at ang pamilya ng mga Murillo. Napabuntong hininga na lang ang mga kaibigan niya. Hindi rin nila alam kung ano ang maipapayo sa kanya. But you know what? I think may feeling sa'yo yung mokong na yun eh. Kasi nakikita ko sa mga mata mo, girl. There's something. Naitanong ni Ana. Ha? Ako? Siya? Ako may feelings? Wala ah. Gagawin ko lang to for the sake of my family dignity. Wala nang iba pang dahilan. At hindi ako may in love sa Vincent na yon, lalo naman siya sa akin. Palatak niya. Isang salita na hindi niya alam kung mapapanindigan ba niya. Dumating ang araw ng kasal. Lahat ay nakahanda na. Nakita niyang mainam na inaayusan ng kanyang Ate Myla sa sarili nitong silid. Suot na nito ang napakagandang gown na ipinagawa pa sa ibang bansa. Samantalang siya, nakasuot rin ng white lace gown na kung titingnan ay tila pangkasal rin ang suot niya. Wow, that's very beautiful substitute gown. Ready na ang second choice. Maganda ang gown bagay sa'yo. Halatang halata na second choice ang gown na suot mo. Whatever happened to me, nariyan ka to replace me on my wedding, anumang mangyari. Sabi pa ni Myla. Nagtataka lang ako. Bakit kailangan ng second choice na tulad ko? Kung decided ka nang magpakasal, meron ba ibang dahilan? At talagang planado na ha? Sa wedding invitation, nakalagay lang wedding of Miss San Diego and Mr. Vincent Murillo. I smell something. Pero hindi na ako magsasalita ate, kasi baka humaba pa ang usapang to. Ang masasabi ko lang, huwag mo sanang pagsisihan ang mga magiging desisyon mo. Sa oras na maging akin ang mga bagay na iiwan mo, akin na to. At wala na akong balak isauli. Tahasan niyang nasabi sa kanyang Ate Myla. Isang warning na iniwan niya sa ate niya dahil ayaw niyang gawin ito ang anumang masamang plano ng araw na yon. Mahigit na sa isang oras na naroon silang lahat sa loob ng malaking simbahan sa lugar ng Intramuros. Naroon na rin ang lahat ng kasosyo sa negosyo ng kanika nilang pamilya para saksihan ang nalalapit na pagsasanib puwersa ng dalawang pinakamayayaman at kilalang pamilya pagdating sa pagnenegosyo. Siya, bilang second choice lang o pamalit sa ikakasal, ay nanatili sa di kalayuan ng simbahan
at nakaupo sa loob ng isa ring bridal car na kulay itim. Iyon ay sinyales ang kanyang kapatid ay nasa kulay white na bridal car. Kapag lumampas sa takdang oras at wala pa ang kotse ni Myla, ang sasakyan na minamaneho ng tauhan ni Vincent ang lalabas sa harap ng simbahan. "Hello, sir." "Yes, sir. Naka-standby lang kami dito." "Opo, narito po siya," sabi ng driver, at may isang lalaki pa nakatabi nito sa driver's seat habang nasa likod naman siya. Naririnig niya ang tinig ng binata na alam niyang inaalam kung naroon siya. Nagring ang cellphone niya. Mabilis niya iyong sinagot. "Hello?" Nangangatal pa ang boses niya nang magsalita. Ilang sandali at narinig niya ang boses ni Myla sa kabilang linya. "Ate Myla! You made a choice, Cassie. Ikaw ang second choice. Pero nasa iyo kung gusto mo akong palitan. Pero ako, I made my decision. It's happened, Cassie. Wala na kami ni Anton." Tahasan itong sabi sa kanya. "Ba't mo ginawa yan? Alam mo naman pangalan ng pamilya natin ang masisira. Ano ba naman? Sure ka nang yan ang choice mo?" Tumutulo ang mga luha na tanong niya sa kausap sa kabilang linya. Alam niyang nakamasid lang sa kanya ang tauhan ni Vincent at nakikinig din ang mga ito. "Cassie, I'm really sorry. Siguro nagawa ko rin to dahil alam kong nariyan ka. Ikaw nang bahala sa mama ko at sa daddy natin. I'm really sorry." "Pero ate..." Natigilan siya nang marinig ang pagputol ng linya sa hawak niyang cellphone. Nakatanggap ng tawag ang driver na kasama niya. At mula nga noon ay naramdaman niya ang pag-andar ng kotse na kinalulunanan niya papunta sa harap ng simbahan. Nang makita ng lahat ang itim na bridal car na pumarada sa harap ng simbahan, hindi maipinta ang mukha ng ina ni Myla. Ngunit nanahimik lang ito upang hindi magkaroon ng iskandalo. Nakita niyang napangiti si Vincent sa kanya. Naiiling na tiningnan siya nang makababa na siya sa kotse. Hawak niya ang dilaw ng mga rosa sa kanyang kanang kamay habang nakayukong naglalakad papalapit sa bukana ng pintuan ng simbahan. Tapos noon ay nauna na si Vincent na lumakad patungo sa altar. Hindi niya alam ngunit napawi ang kaba niya nang makita niya ang kakaibang ngiti sa mga labi ng binatang groom na inabandona ng kanyang ate Myla. Natapos ang kasalan na wala man lang nagtataka at nakakahalata sa mga bisita. Lahat ay nagtuloy sa restaurant kung saan doon gaganapin ang kainan. Bumabaha ng wine at iba't ibang mamahaling pagkain sa buong venue. "Oh, ihagis na ang bulaklak!" sigaw ng isa sa mga bisita upang maghanda ang ilang mga kadalagahang naroon. Siya naman ay naghanda rin. Nang maihagis ang bulaklak, ay nasa po iyon na isang babaeng kilalang kilala pala ni Vincent, ang ex-girlfriend nito na best friend na lang daw ngayon, si Gretchen De Silva. "Congratulations!" bati niya sa dalaga. "Congratulations din sa'yo. Anong feeling na second choice ka, na hindi sumipot ang tunay na bride? Kaya ngayon, nasa iyo ang posisyon ng pagiging Mrs. Vincent Murillo. Well, payo ko lang. Ingatan mo ang sarili mo na mahulog sa lalaking pakakasalan mo. Kasi kapag nahulog ka sa kanya, kawawa ka. Napakarami mong kaagaw." Ngumisi ito na makahulugan sa kanya. Sabay talikod na. Naiwan siyang tila nabuhusan ng malamig na tubig. Iyon pala ang pakiramdam ng ikasal ng biglaan. Ang akala niya ay bisita lang siya sa event na yon. Pero siya na pala talaga ang ikinasal. Second choice na naging first ang datingan niya sa posisyon ng pangyayaring iyon. Ngunit ang ikinakaba niya ay ang sinabi ng best friend ng asawa niya. Habang nagsasayaw sila sa gitna ng malambing na tugtugin, ay nakayakap sa kanya si Vincent. Halos panginigan siya ng laman sa narinig niya. "Kung akala mo ligtas ka sa parusa ko sa'yo, sa ginawa ng ate mo, pwes hindi. Ikaw kasi ang pagbabayarin ko ng lahat, kaya humanda ka." Pabulong na banta nito sa kanya. Hindi siya nakakibo
at lalo pang gumapang ang kilabot sa buo niyang katawan nang lumapat ang dalawang palad nito sa kanyang makurbang bewang. Ilang ulit siyang nagdasal na sana ay matapos na ang pangyayaring iyon sa kanyang buhay. Sa isang malaking condo unit sila tumuloy. Lasing na lasing si Vincent. Wala itong tigil sa pakikipag-inuman sa mga mayayamang kabarkada. Kaya lasing ito at inalalayan pa niya hanggang sa makapasok sila sa loob. Ano ba namang kasal to? Wala nang ang honeymoon. Lasing na lasing pa tong lalaking to. Kanina lang ay panay ang pagbabanta niya sa akin. Iyon pala, ganito lang siya kapag nakauwi na kami sa unit niya. Palatak niya sa kanyang isipan. Mama, iwan na po namin kayo ni Sir. Paalam ng mga tauhan nito nang matulungan na siyang maihiga sa sarili nitong kama ang amo. Sige, salamat na lang sa inyo. Sabi niya habang bahagyang itinataas ang tube ng gown na suot niya. Nagulat siya nang biglang hilahin nito ang kamay niya. Dahilan para mapadagan siya sa katawan ng lalaking ngayon ay asawa na niya. Napatitig siya sa mukha ng binata at bahagyang napapikit. Marahan sana siyang babangon dahil hindi siya natutuwa sa posisyon niyang nakapatong sa katawan nito. Hey, make love with me now. Halos parang kulog sa pandinig niya ang sinabi nito. Hindi siya makapaniwala na sa kabila ng kalasingan nito ay magsasalita pa ito ng ganoon sa kanya. Mabilis siyang nagbangon dahil ayaw niyang gawin ang bagay na iyon na nasa ilalim ng espiritu ng alak ang lalaki. Ayaw niya dahil baka mamaya ay itanggi na nito ang lahat ng gagawin nila. Mabilis siyang tumakbo at iniwan ang binata. Nagtago siya sa kabilang silid at inilock iyon. Hanggang sa mag-umaga na, hindi niya nang namalayang nakatulog na rin pala siya. Ngunit nasa sahig lang siya at iyon pa rin ang suot niya. Nagising siya nang maramdaman niyang marahang bumukas ang pinto ng silid na kinaroroonan niya. Gulat pa siyang napatumba sa sahig nang makita ang asawa. Anong ginagawa mo riyan? Nakakunot ang noon nito nang makita siyang nakaupo sa sahig. Ha? Wala lang. Sagot niya at bigla na rin siyang napabangon. Paano po pala nabuksan ang kwarto ko? Ha? Kwarto mo? Sinong may sabi sa iyong kwarto mo to? Nakapamewang na tanong ni Vincent. Ako! Desisyon ko. Dito ko magkukwarto. Ano? Huwag kang pala desisyon. Kasi kung saan ang kwarto ko, dun ka. Kaya pumunta ka na ron at mag-shower. Ang baho mo, amoy ala ka. Sabi nito na tinalikuran na siya. Napapanguso siyang napasunod sa lalaki. Doon na lang ang kwarto ko. Kinasal lang naman tayo, pero hindi naman tayo mag-asawa. Hindi tayo magkarelasyon, alam mo yun, di ba? Si Ate Maya lang nobya mo, pero akong pinakasalan mo. Kasi hindi siya dumating. Mas pinili niya yung family driver niyo over me. Ilang ulit mo ipapamukha sa akin ang second choice lang ng pamilya ang tulad mo ang naipakasal sa akin. Imagine, I'm the only son, ang tagapagmana ng Murillo Group of Company Corporation. Pero ano, isang second choice bumagsak? Ikaw, ilang ulit mo rin sa akin ipamumukha na second choice lang ako sa pamilya namin. Na kumpara sa Ate Myla ko, wala akong kwenta. Na hindi ako worth it pakasalan ng isang taong tagapagmanang tulad mo. Sige, ipamukha mo. Pero ito ang sasabihin ko sa'yo. Kahit na second choice mo lang ako, gusto kong irespeto mo ako. Kasi marunong akong rumispeto. Sige, kung anong gusto mong ituring sa akin, doon ako. Sabi pa niya, sabay talikod. Makalipas ang ilang oras, nasa harap na sila nakapagkainan para mag-almusal. 6 a.m. dapat gising ka na. Ayokong umalis nang walang laman ng tiyan ko. Gusto ko heavy breakfast kasi madalas late ako nagla-lunch. Madalas din ako mag-overtime sa office. Kaya wag mo akong titirahan ng hapunan kasi madalas na sa labas ako kumakain. Sabi nito habang kumakain sila. Nakabihis na ito ng pang-opisina. Okay, magre-ready na rin akong pumasok sa opisina. Sabi rin niya habang kumakain siya. What? Sinong may sabi sa iyong papasok ko sa opisina mo? Para ano? Makipagbarkada sa mga kaibigan mo? Hanggat hindi pa ako sure na hindi ka katulad ng ate mo,
Hindi ka lalabas ng bahay na to, dito ka lang. Nagtaas siya ng tingin. Iyong tingin niya na napupuno sa maraming pagtatanong. Bakit? Ito ba ang usapan sa pagpapakasal ko sa'yo? Malaki pa lang magbabago sa buhay ko. Paano yung trabaho ko? Tanong niya. Wala akong pakialam sa trabaho mong pipitsugin lang naman. Ano yung pagbebenta mo ng real estate property? Kaya kitang buhayin kahit hindi ka na pumasok doon. Vincent! What, Cassie? Ako ang lalaki kaya ako ang masusunod. Vincent! Masyado mo yata ang pinaniniwalaan ng mga naririnig mo sa ating mail ako na tanga ko at pangbahay lang. It's over. Basta ako ang masusunod. Hindi ka na pwedeng magtrabaho at ayokong aalis ka sa bahay na to. Dito ka lang. Baka mamaya pag uwi ko wala ka na. Baka sumama ka na sa boyfriend mo. Sabi pa nito na tumayo na sa harapan ng lamesa. Baka ikaw ang maghanap ng iba. Di ba napapaligiran ka ng mga babaeng kaibigan tulad ni Gretchen? Napalingon sa kanya ang asawa at nakakunot ang noo. So are you jealous? Napapangising tanong nito sa kanya. Ano? Ako magsiselos? Bakit naman? Wala naman akong feelings para sa'yo, no? Pinakasalan lang kita para hindi mapahiya ang pamilya natin. Kaya huwag kang assuming. Sabi pa niya. Nagulat na lang siya nang mag-angat siya ng tingin ay nasa tabi niya na ito at napakalapit ng mukha nila sa isa't isa. So hindi ka magsiselos knowing na mag-asawa tayo pero magdadala ako ng ibang babae rito? Sagutin mo. Kasi para lang alam ko na wala lang sa'yo ang lahat. Sabi pa nito. Sige, gawin mo. Pero never tayong magsisiping, tandaan mo yan. Kaya doon ako magkukwarto sa kabila, okay? Sabi pa niya. Ngunit naiinis na pumasok sa loob ng silid nito si Vincent. At kung kanina ay nakadamit ito pang opisina, nagtaka siya bakit hindi na ito lumabas muli ng kwarto. Natapos na niya ang lahat ng gawaing bahay, ngunit hindi pa niya nakikitang lumabas ang lalaki sa silid nito. Nagulat na lang siya nang bigla itong magsalita sa likuran niya habang nagwawali siya sa laundry area ng unit nito. Bakit naglilinis ka pa rito? Bukas darating ang cleaner ko. At nilabahan mo pa ang lahat ng labahan? Tanong nito. Oo, bakit? Ipapalaba mo ba yung mga yan? Pati mga underwear mo? Tanong niya. Of course! Kaya nga nila trabaho yan. Bakit hindi ka pa umaalis? Binabantayan kita. Paano na lang kung umalis ka pala kapag umalis na ako? O kaya ay magtrabaho ka? Ayokong mapahiya ako sa lahat. Malalaman na isang Murillo nagtatrabaho. Palatak ni Vincent. Alam mo ikaw? Umamin ka nga? Tanong niya na naitutok pa ang hawak na wali sa lalaki. Ano ba? Ang dumi-dumi niyan, itututok mo sa mukha ko. Mabilis itong natapik ang walis. Oo, umamin ka na hindi mo ako second choice. Siguro una pa lang may gusto ka na sa akin. Nakataas ang kilay niyang tanong sa binata. Ano? Aba naman, Mrs. Cassie Murillo. Mukhang lumaki na yata ang ulo mo. Isang araw pa lang tayong magkasama sa bahay na ito. Hindi porket nagsistay ako sa bahay na to, eh may gusto ako sa'yo. Sa kahit anong mangyari, asawa na kita. Umalis na lang ito at nagtungo sa kusina. Ilang araw na ang lumilipas, ngunit hindi talaga ito umaalis sa bahay nila. Nagugulat rin siya, kasi sa tuwing umaga ay nagigising siyang katabi ito. Kahit hindi naman siya natutulog sa tabi nito. Vincent, anong nangyari? Bakit ako narito sa kwarto mo? Pagalit at napapasigaw na tanong niya sa lalaki. Ano ba? Ang ingay-ingay mo? Hindi ko alam. Baka nag-sleepwalk ka. Kasi hinahanap mo talaga na makatabi ako. At kahit na unconscious ka, ako pa rin ang gusto mo. Sabi pa nito habang papikit-pikit pa. Nang makatayo na siya, ay nagmamadali siyang nagtungo sa sarili niyang silid. Napapahawak sa dibdib na nagpapalakad-lakad si Cassie habang nakaharap sa salamin. Cassie, are you sure? Talaga bang nagsisleepwalk ka? Maniniwala ka ba sa sinasabi ng lalaking yon? Mariin niyang tanong sa sarili habang nakaharap sa salamin. Oo, nagsisleepwalk ka. Naku ha,
Kailangan ko na palang mag-ingat mula ngayon kasi baka sa susunod na gabi, hindi na lang sleepwalk ang gawin mo sa akin. Baka habang unconscious ka, bigla ka na lang maghubad at pumatong sa katawan ko. Nako, delikado ako nito. Nanginginig pa ang mga balikat na nayakap nito ang sarili. Hoy, ang kapal mo naman yata, Vincent, para isipin at pag-isipan ako ng ganyan, no? Ni sa panaginip, hindi kita pinapantasya, kaya huwag kang mangarap na gagawin ko yan. Sabay hampas naman niya sa likod nito. Aray, ang sakit ah! Kaya nang gabing iyon, ay nagpanggap siyang tulog upang malaman kung ano bang ginagawa nito sa kanya. Naramdaman niyang binubuhat siya nito. Anong ginagawa nitong lalaking to? Tanong niya habang nakapikit ang kanyang mga mata. Bahagya niyang iminulat iyon, ngunit mabilis ring ipinikit nang makitang napatingin nito sa kanya. Bakit parang gabi-gabi kang bumibigat kasi? Ano-ano bang pinagkakain mo? Bukas kailangan na nating magpunta sa gym dyan sa baba. Sabi nito habang marahan siyang inilalapag sa kama. Nanlaki pa ang kanyang mga mata nang mapatingin sa mukha niya at makitang nakadilat siya. Nakakagulat ka naman! Sabi pa nito na napahawak sa dibdib. Anong ginagawa mo? Alam mo ikaw, nakapagtataka ka na eh. Sabi niya sabay bangon. Bakit mo ako binubuhat kapag tulog ako? Tapos sasabihin mo sa umaga nag-sleepwalk ako at lumilipat sa tabi mo. Hinampas pa niya sa braso ang lalaki dahil sa inis. Aray, ano ba? Nag-aalala lang ako, baka mag-sleepwalk ka na naman. Kaya ayan, binuhat na kita. Ang bigat na ng kamay mo ah. Sabi pa nito sa kanya. Ikaw, napakasinungaling mo. Bakit kasi hindi ka na lang umamin? Sabi niya sa binata, saka pinaghampas pa itong muli sa braso. Ouch! Sige na, oo, aamin na ako. Oo na, gusto ko nang makaisa sa'yo. Sabi nito. Napatigil naman siya at napapakunot ang noo na tumingin sa lalaki. Kasi naman, ilang gabi na tayong mag-asawa at narito sa isang lugar. Pero hindi pa kita nakukuha, kaya gusto ko nang gawin ang dapat kong gawin. Pag-amin nito sa kanya. Nakita mo na? Napakasinungaling mo kasi at ma-pride pa. Kung ano-anong ginagawa mo para lang makuha ako. O edi ngayon, nahuli kita. Eh, hindi ko naman ginagawa. Kasi naiisip ko lagi, gusto ko, buhay ang kaseks ko, hindi tulog. Diretso na sabi nito sa kanya. Saka isa pa kasi, lalaki ako. Imposibleng hindi ko kunin ang dapat ay para sa akin. Dapat alam mo yan. Kinasal tayo at asawa kita. Giit ni Vincent. Isa lang naman ang gusto kong sabihin mo. At aminin. Aminin mong may nararamdaman ka rin sa akin. Kahit bilang lalaki lang. Sige, hindi ko naman hihingin sa'yo na mahalin mo ko. Pero subukan mo akong respetuhin. Babae ako na may buhay rin sa labas, okay? Sabi niya. Sige, magkaliwanagan nga tayo ngayon. Gawin natin. After a month, papayagan na kitang magtrabaho ulit. Sabi naman ni Vincent, yun ay hindi ka pabuntis. Dugtong nito sa isipan. Alam ko ang nasa isipan mo. Posibleng mabuntis ako, di ba? Panguhuli niya pa sa laman ng isip nito. Huwag mong basahin ang isip ko. Sabi nito na naiiling. Hindi na. Dito na lang ako sa bahay. Basta ang kapalit, walang siping na magaganap. Tuwiran niyang deklara. Okay, kung yan ang gusto mo. Basta papayagan lang kita magtrabaho kung may mangyayari sa atin. Kung wala, edi hindi ka rin pwedeng lumabas. 3 weeks na rin ang nakakaraan at hindi pa rin siya bumibigay. Wala pa rin nagaganap na anuman sa kanila. Kaya naman nanatili pa rin siya sa bahay. Habang asawa niya ay nagbalik na sa opisina. Grabe bro, ikaw na. Isang Vincent Murillo, nakatiis na sa iisang bubong kayo ng babaeng yun pero hindi mo pa makuha? Amazing! Hindi yata ikaw yan. Sabi ni Mike, nasaan na ba yung Vincent na kilala namin? Iyong 1 second lang ay nakakaskor na sa babae. Masyado bang matapang si Cassie at di mo maisahan? Tanong naman ni Nathan, ah basta, sa akin na lang yun. Alam nyo, mas masarap kasi ang isang putahe kapag lutong-luto.
sabi ni Vincent sa mga kaibigan nito. Sige, postahan na lang. In 1 month, dapat nakuha mo na. Saka sabihin mo sa akin kung ikaw ang nakauna ha. Sabi naman ni Mike. Isang umaga, nakita niya si Vincent na papalabas. Nakita niyang may bit-bit itong bola para maglaro ng basketball sa court na nasa loob lang din ng kanilang condominium facility. O saan ka maglalaro? Tanong niya. Tamang-tama at nakasuot din siya ng sneakers at pang-gym sa oras na yon. Naalala niyang marunong din siyang mag-basketball. Pwede ba? Huwag mo akong guluhin kasi maglalaro ako ng basketball, ayoko ng asungot. Sabi nito sa kanya na nakasimangot pa. Ang sabihin mo, takot kang matalo kita sa larong yan. Magaling ako sa basketball, no? Kahit babae ako. Ano? Sabi niya na medyo humaba pa ang nguso para mapagyabangan ang asawa. Okay, baka matalo ka sa akin. Banta pa nito sa kanya. Napabuga siya ng hangin sa sinabi ng lalaki. Ako, matatalo? Kahit magtanong-tanong ka pa, wala pang nakakatalo kay Cassie sa larong yan sa university namin noon. Hindi ka rin mayabang ha? Nasabi na lang nito na nauna nang maglakad patungo roon. Humanto nga sila sa court para maglaro ng basketball. Walang tao ng umagang iyon, kaya solo nila ang palaruan. Nagsimula nga silang laruin ng bola. Pinakitaan kaagad siya nito ng ilang tricks at galing sa pagdidribble. Ngunit laking gulat ni Vincent nang mamalaya na lang nito na nasa kamay na niya ang bola at mabilis na idinidribble yon sabay shoot sa ring. Ha? Parang nangyari yon? Dinaya mo ko no? Nakapamewang na tanong ni Vincent sa kanya. Ano? Natatawa niyang sabi, hindi kita dinadaya. Sadyang mabilis ko lang naagaw ang bola sa'yo. Dami mong alam, e mabagal ka naman mag-dribble. Malakas niyang sabi habang pinagtatawa na ng binata. Naiinis itong sinugod siya para agawin ang bola. Hanggang sa natagpuan na lang nila ang mga sarili na nag-i-enjoy kasama ang isa't isa. Nakahiga sila sa sahig ng basketball court at hindi alintana kung marumi ba yun o hindi. Basta kapwa sila hinihingal dahil sa ginawa nilang laro. Okay ka pala, ang galing mo ah. Napahanga mo ako sa puntong to. Hindi ko akalain na may ibubuga ka sa larong panlalaki. Sabi ni Vincent na bumangon na. Inabot pa nito ang isang kamay para tulungan siyang bumangon. Ngunit nang babangon na siya, hindi niya akalaing nanakawan siya nito ng halik. Hoy bastos! Naisigaw niya dahil bigla na lang itong tumayo at natatawang tiningnan siyang muli. Okay na ako kasi naisahan kita. Nahangisi nitong sigaw sa kanya at nagtatakbo. Tumayo siya upang habulin ng asawa niya, nag-iisip bata na naman. Siguro palagi mo akong hinahalikan kapag natutulog ako, no? Gawain mo palang magnakaw ng halik. Sigaw pa niya sa binata, ngunit ngumisi lang ito. Nang pabalik na sila, nagulat sila kung sino ang namataan nila sa lobby ng building. Ayun na pala sila. Sigaw ng isa sa mga lalaking kabarkada ni Vincent. Oh Mike, Nathan, sinama niyo pa si Gretchen? Sambit nito sa mga kaibigan. Oo, hindi masaya kapag walang girls. Kasama rin namin ang mga chika babes namin, no? To hang out with you, para makita namin itong kondo mo. Nabalita namin ay niregalo sa'yo ng isa sa mga investors niyo. Sabi ni Mike habang umaakbay kay Vincent. Sabay-sabay na naglakad ang mga ito patungo sa elevator na tila hindi siya naalala hanggang sa makapasok na silang lahat. Nakita niyang kumapit si Gretchen sa braso ng kanyang asawa na parang sila lang ang naroon. Nakadama siya ng inis sa nakita. Parang sawa kong makalingkis. Daig pa ang bulati kong ikiskis ang sariling braso sa asawa ko. Gigil niyang sabi sa kanyang isipan. Tahimik lang siya habang nakamasid sa mga ito. Masayang naghuhuntahan sa loob ng elevator. May ilang minuto na silang naroroon sa loob ng unit. Siya ang nagtuloy sa kwarto at ang mga ito naman ay sa sala. O pare, nasa ng master's bedroom niyo? Magkasama na ba kayo sa kwarto? Tanong ni Mike. Ano ka ba? Sa tingin mo tatabi si Vincent sa isang cheap na babae? She's a second choice. Sa kasal na yun. Isa pa,
anak sa labas si Cassie. Tiyak na hindi masyadong naturuan ang etiquettes ng mayayamang pamilya ang babaeng yan. Sabat ni Gretchen. Lumingkis na naman sa braso ng asawa niya. Hindi alam ng mga ito na naroon lang pala siya sa likuran at nakikinig. Bakit? Ano ba ang etiquette ng mayayamang tulad mo? Ang lumingkis sa braso ng lalaking may asawa na? Nakataas ang kilay niya habang naka-cross arms sa mga likod nito. Sabay pang nagulat sina Vincent at ang mga kaibigan na napalingon sa kanya. Pasimpleng inalis ni Vincent ang kamay ni Gretchen sa braso nito. Well, sanay na kasi kami ni Vincent sa isa't isa. Kahit na nagkahiwalay kami bilang mag-boyfriend, hindi naman nawala ang pagiging magkaibigan namin. At yung fact na best friend niya ako, hindi yun mawawala. Mataray ring sagot ni Gretchen. Ah, ganun ba? So ang respeto yata ang nawala sa isipan mo bilang tao o yung etiquette na sinasabi mo ang nalusaw sa'yo. Sana naman may laman yung utak mo bilang babae. Sabi na lang niya na sinabayan ang pagtalikod at nagtungo siya sa kusina. Hindi niya alam na sinundan siya ni Vincent. Cassie. Tawag nito nang mahina sa kanya. Bakit? Umalis ka nga sa harapan ko. Naiinis niyang sabi. Anong gagawin mo? Parang tangang tanong nito sa kanya habang sinusunod na bawat kilos niya. Naghahanap ako ng lasong pangpatay sa mga minions mo. Sabi niya. Natawa naman si Vincent ng lihim bago siya nito iniwan sa kusina. Siya naman, hindi alam kung anong inis ang nararamdaman niya. Oh Cassie, nagsiselos ka ba? Napapasabunot niyang tanong sa sarili niya. Nagtagal pa ang mga kaibigan ng asawa niya sa bahay nila ng ilang oras bago nagpaalam. Medyo lango na rin ang mga ito. Si Nathan naman ay nagtungo sa kusina kung nasaan siya naroroon at wala siyang tigil sa kahuhugas ng pinggan ng mga pinagkainan ng mga to. Pinaglutuan pa niya ng kahit papaano bilang respeto sa asawa niya. Ayaw niyang maging bastos sa mga kaibigan nito. Isang bagay na natutunan niya sa kanyang ina. Iyon ang turo na kahit na gaano mo kaayaw ang isang tao, kailangan mo pa rin irespeto. Nagulat siya nang may kamay na pumatong sa balikat niya at iharap siya nito. Hi, alis na kami. Salamat sa masarap mong luto. Sabi nito nang umingiti pa. Mabilis niyang hinawi ang kamay nito at marahan siyang napaatras. Okay lang, umalis ka na kung hindi mo na kaya ang alak. Mahina niyang sagot. Pwede bang makahalik muna sa'yo? Kasi pakiramdam ko gusto na kita. Kakaiba ka kasing babae. Naiiba ka sa lahat ng nakilala ko. Sabi nito sa kanya na sumisinok pa dahil sa dami ng alak na nainom. Nang tangka na siyang hahalikan ito, malakas niya itong naitulak kaya napatumba ito sa sahig at lumikha ng ingay. Narinig ng lahat ang kalabog na iyon, kaya napapunta sina Vincent at ang iba pang naroon. Narinig ng lahat ang kalabog na iyon, kaya napapunta sina Vincent at ang iba pang naroon. Anong nangyayari? Bastos siyang kaibigan mo. Sabi niya. No bro, you know, she was trying to seduce me. Kaya nga nandito ako, may ginawa kaming kababalaghan. Kaya lang sa kalasingan ko, natumba ako. Masyadong intense ang galaw namin. Paninira nito sa kanya. Inaakala nitong paniniwalaan siya ni Vincent. Is that true? Tanong ni Vincent sa kanya. Ano ba sa palagay mo? Kung anong gusto mong paniwalaan, bahala ka. Galit niyang sabi at tinapunan ng masamang tingin ng lahat bago siya umalis sa kusina. Nagtungo siya sa kwarto at nagkulong doon. Itinulak niya ang kama at ang vanity mirror na naroon upang hindi mabuksan ng asawa niya ang kwarto niya dahil alam niyang may susi ito. Saka siya nag-iiyak dahil sa sama ng loob niya sa asawa. Pasado alas 10 ng gabi nang tangkaing buksan ni Vincent ang silid niya. Kahit na sinusian na nito iyon, hindi nito babuksan dahil sa iniharang niyang kama at vanity mirror sa pintuan. Cassie, let's talk. Mahinang sabi ni Vincent. Ngunit hindi na siya kumibo. Hindi siya tulog.
Pero ayaw niyang sagutin ito. Rinig na rinig naman ni Vincent ang bawat tikbi niya. Kaya gumawa ito ng paraan para makapasok sa kanyang silid. Dumaan ito sa bintana, kahit na napakadelikado ng pamamaraan nito. Isang maling galaw lang ay maaaring mahulog sa labas ng building. Nagulat siyang may tumutuktok sa kanyang bintana. Laking gulat niya nang makita ang asawa. Natakot rin siya sa maaaring mangyari, kaya mabilis niyang binuksan ang pintuan ng bintana at pinapasok ang asawa. Mabilis silang nagyakap kaagad. Doon ay hindi na napigilan ni Vincent na halikan siya. Siya rin naman ay tila walang lakas na tumanggi, kaya't nagpapaubaya na lang siya sa halik niyon. Marami man silang nais pag-usapan, pero ang mga katawan nila ang tila mga bibig nila na siyang nag-uusap. At sa gabing iyon, tila nagkakaunawaan ang mga katawan nila sa mga salita na nais nilang ipaalam sa isa't isa. Nakahiga na sila sa kama. Tulala pa rin si Cassie. Hindi pa rin siya makapaniwala na nagkaisa ang katawan nila at naibigay niya sa lalaking hindi pa niya alam kung talagang mahal siya ang kanyang katawan. "I'm sorry, Cassie." Biglang narinig niya mula sa bibig ng asawa. "Sorry for?" Nasagot niya ng patanong. "Sa nangyari kanina, alam kong wala kang kasalanan. Pinaamin ko si Nathan kasi hindi ako naniniwala na magagawa mo yun sa akin." Sabi nito, "Nasaktan ako, Vincent. Kasi akala ko naniniwala ka sa kaibigan mo. I was trying to escape. Pero wala naman ako ibang madadaanan, kaya nagkulong na lang ako rito sa kwarto." Naiiyak niyang sabi. Niyakap siya ni Vincent ng mahigpit. Hinalikan siya sa noo sa kabumulong. "Thank you for making love with me. I'm so thankful." Sabi nito. "Vincent, I don't know if I'm doing it right. Pero natatakot ako na baka mali na mahulog ako sa'yo. Second choice lang naman ako sa buhay mo. Paano kung hindi mo pala ako mahal?" Sabi niya habang umiiyak. "Cassie, mahal kita. Kaya huwag kang umiyak. Tapos mo nang patunayan sa akin ang sarili mo. And I'm so thankful. I love you." "Totoo bang mahal mo na ako?" Tanong niya sa lalaki. "Oo, mahal na kita. Noong una pa lang." Ang gabing iyon sa pagitan nilang dalawa ay nasundan pa. Tunay ngang parang nasa langit ang pakiramdam niya sa pagmamahal na nararanasan niya sa piling ni Vincent. Pinayagan na rin siya nitong magtrabaho. Kaya naman, naging masaya at maaliwalas ang buhay para sa kanya. "Uy, mukhang masayang friend natin na kababalik pa lang sa work matapos ang ilang buwang pag-aasawa." Palatak ni Gina sa kanilang dalawa ni Anna. "Ikaw naman, parang may tampo ka pa sa kaibigan natin. Okay na yun." Sabi naman nito. "Ano pa nga ba? Eh mukhang hulog na itong kaibigan natin sa asawa niyang si Raulo." Sabi ni Gina na natatawang inilapag ang tray ng pagkain sa lamesa nila. "Kayo talaga, pagbigyan niyo na ako. Siguro nga hulog na ako sa lalaking yun. Sino ba naman kasing mag-aakala na ang second choice lang dati, ngayon first na?" Nakangiti niyang sabi. "Naku girl ha, sana naman tuloy-tuloy na yung happy moment niyo." Sabi ng mga ito. Isang bagay na nahiling niya na sana nga ay mangyari. Ngunit ang kahilingan na iyon ay matutuldukan ng hapong iyon na umuwi siya. Nasa labas siya ng pintuan ng unit nila, narinig niyang may ibang mga tao sa kondo nila at nabosesa niya ang mga yon. "Ang mga barkada na naman pala na mga minions," sabi niya sa sarili. Tangka niyang bubuksan na ang pintuan nang marinig niya ang usapan ng mga ito. "Yo bro, mukhang may nanalo na sa pustahan natin. Mukhang may ngiting tagumpay na naman sa mukha ni Mr. Vincent Murillo," sabi ni Mike. "Talaga? May nanalo na siguro? Anong pustahan naman yan? Anong taya?" Tanong ng boses na mas ikinagulat niya. Boses ni Gretchen. Lumabas ang dalagang mula sa silid ni Vincent na nakaroba lang
Tapos narinig din niya si Vincent na nagsalita galing sa silid nito at nakaroba rin. Ano, tapos na kayo? Nagkatikiman na naman ang dalawang to. Minsan tuloy, hindi ko malaman kung mag-best friend lang ba o may iba pang relasyon ang meron sa inyo. Sabi ni Nathan, basta ako, nandito ako palagi kung kailangan niya ako. I'm always ready. Sabi ni Gretchen na hinalikan pa si Vincent sa labi. Vincent! Malakas niyang sigaw. Kita niyang pagkagulat ng mukha ng mga ito sa kanya. Gulat din si Vincent at maging ang mga kaibigan nito. Cassie, anong ginagawa mo rito? Ang akala ko mamayang gabi ka pa makakauwi kasi. Ngunit hindi na nito naituloy ang sasabihin dahil sa lakas ng sampal na iginawad niya sa asawa. Sinungaling, nasabi niya kay Vincent. Ano? Cassie, magpapaliwanag ako. Narinig ko ng lahat. Pinagpustahan niyo lang pala ako at may relasyon pa kayo nito ni Gretchen? Walang hiya kayo? Niloloko mo lang pala ako? Sana siya na lang pinakasalan mo. Sana hindi ka na nagdusa sa piling ko. Isang malaking kasinungalingan lang pala ang lahat. I hate you so much! Sabi niya, sabay talikod. Mabilis na siyang umalis at nagmamadaling sumakay ng elevator. Narinig niya ang hinahabol siya ni Vincent. Ngunit hindi niya alintana pa ang lahat. Masamang masama ang loob niya na sumakay sa sarili niyang kotse. Nagmamaneho nang wala sa sarili. Hindi siya makahinga ng mga oras na yon. Pero walang luha ang tumutulo sa kanyang mga mata. Kaya lang, hindi nawawala ang panginginig ng kanyang mga kamay. Napahinto siya sa gilid ng kalsada. Saka pa lang niya naisubsub ang mukha sa manibela para umiyak. 6 na buwan na ang lumipas na maganap ang lahat. Hindi niya alam at hindi siya makapaniwala na mangyayari ang lahat sa kanya ng ganun lang. Nagsisisi siya kasi nagawa niya ng masama si Cassie, ang babaeng minamahal niya. I just realized na kapag wala sa tabi mo ang isang tao, saka mo malalaman ang kahalagahan niya sa buhay mo. Nasabi ni Vincent habang inaalala ang lahat sa kanila ni Cassie. I'm sorry. Ako ang dahilan kaya kanya iniwan. Sagot ni Gretchen. Kung bakit kasi pareho pa tayo natapunan ng alak sa damit natin at yung mga salita natin. Akala tuloy niya may ginawa tayong masama behind her back. At ito pang malupit. Narinig niya kasi yung about sa pustahan. Bro, nahanap na namin ang asawa mo. Sigaw ni na Mike at Nathan. Dapat lang. Dahil isa kayo sa mga dahilan sa paglalayas ng asawa niya. Singit muli ni Gretchen. Oo na nga, sorry na nga. Kasi binanggit pa natin ang pustahan. Eh hindi naman talaga pumayag si Vincent sa pustahang yun. Sagot ni Mike. Oo nga bro, sorry talaga. Oh, siya, nasaan siya? Nakita na ninyo? Tanong ni Vincent sa mga ito. Manager na siya ng isang malaking kumpanya. Kaya lang bro, huwag kang mabibigla. May ibang lalaki na yata siya. Saka nakita namin, malaki ang tiyan, buntis na yata. Malungkot na sabi ng dalawa. Ano? Malakas na nasabi ni Vincent. Hindi pwedeng mangyari yun. Alam kong ako ang mahal ni Cassie. E di ang mabuti, papuntahan mo sa opisina nila. Sabi ng mga kaibigan niya. Agad siyang nagpabook ng schedule sa may-ari ng kumpanya para makipag-meeting sa isang investment kunwari. I can't believe na mangyayari to in just 6 months. Galit na nakakuyom na ang kanyang mga kamao habang iniisip ang asawa. Samantalang, nakarating na ang balita kay Cassie na may investors na ang kaibigan niya si Johnny sa kumpanya nito. Si Johnny ay kabata niya noon na nagsimula sa isang business at kinuha siya bilang isang manager. Real estate rin kasi ang dati niyang trabaho. Kaya naman may alam na siya sa mga ganoong kalakaran. Malakas ang loob niya na tulungan ng kanyang kaibigan. Thank you so much, Cassie. 6 months ka pa lang ay may nakapansin na sa mga advertisement mo for this company. Ikaw daw ang dahilan kaya mag-i-invest ng malaki ang client natin. Kaya sumama ka sa meeting natin mamaya. Sabi ni Johnny sa kanya. Talaga? Pero lahat naman ng team mo ay gumagawa ng advertisement. Hindi lang ako. Sabi niya. Sir, nariyan na po ang investor sa lobby.
Sabi ng isa sa mga empleyado. Sige, pababa na rin kami ni Cassie. Cassie, let's go. Nahangiting sabi ni Johnny sa kanya. Lahat sila ay nagulat na makita kung sino ang investor na yon. May kasama pa itong mga kaibigan. Siya ba yun? Tanong niya kay Johnny. Yes. Magkakilala ba kayo? Naguguluhang naitanong ni Johnny sa kanya. Ah, ikaw ba ang nakabunti sa kanya? Ikaw ba ang ama ng anak niya? Iyon agad ang tanong ni Vincent. Ayos, darating ka dito at mag-aakusa na para bang ako may ginawang mali sa'yo. Kasama mo pa talaga ang mga minions mo. Nakakasira ng araw. Sabi niya, sabay talikod at muling sasakay sana ng elevator. Kasi wait, mag-usap tayo. Vincent, wala na tayong dapat pag-usapan. Ihanda mo na lang ang sarili mo sa annulment papers na ipapadala ko. Kasi gusto kong lumaya ka sa walang kwentang kasal natin. Ngunit nahawakan ni Vincent ang pintuan ng elevator at nahila siya nito palabas roon. Ano ba? Sigaw niya habang hinihila ang kamay niya. Parang hindi alintana nito na malaki na ang tiyan niya. Ano ba nasasaktan ako? Hindi mo ba nakikita ang kalagayan ko? Isa pa yan, buntis ka. Sino ama? Siya ba? Tanong nito na itinuro ang kaibigan niya si Johnny. Nagulat naman si Johnny at mabilis na napailing. I think may hindi pagkakaunawaan dito, nasabi ni Johnny. Tanga, kahit kailan, tanga ka. Huwag mo ako itulad sa'yo na baboy. Sabi niya kay Vincent at nagtangka nang lumabas palabas ng building. Sinundan siya ni Vincent at hinabol siya nang makasakay na siya sa kotse niya. Mabilis rin itong sumakay sa kotse niya. Ano ba Vincent? Hindi mo ba pwede akong iwanan na lang? Hindi, hanggat di mo sinasabi sa akin kung sino ang ama ng dinadala mo. Napapikit siya. Naluluhang napatingin kay Vincent. Sino ba sa tingin mo? Tanong niya. Ako? Ako ang ama? Naituro pa nito ang sarili. Ngunit bago pa siya makasagot, muli nang maramdaman niya ang mainit na likido sa kanyang hita. May tumutulong dugo mula sa kanyang sinapupunan. Oh my God! Oh my God! Dinudugo ako! Vincent, help me! Dalhin mo ako sa ospital! Ayoko mawala ang baby ko! Sabi niya na halos maiyak na. Okay, ako na magmamaneho. Bumaba siya at saka lumipat sa driver's seat. Mabilis na nagmaneho papunta sa pinakamalapit na ospital. Agad namang nadala sa ER si Cassie at agad nang inasikaso ng mga doktor. Siya naman ay naiwan lang sa labas ng kwarto kung saan ginagamot ang kanyang asawa. Maya-maya, nakita niyang paparating ang mga kasama niyang kaninang magpunta sa opisina ni Cassie. Bro, naku, nalaman namin na ikaw yata ang ama ng pinagbubuntis ni Cassie kasi nakausap namin si Johnny. Wala pala silang relasyon. Pagbabalita pa ni Mike. Yeah, I know already. At kapag may nangyaring masama sa kanila, hindi ko mapapatawad ng sarili ko. Ako ang dapat sisihin sa mga nangyari. Napapasabunot sa sariling buhok na sambit ni Vincent. Kasi kayong dalawa, mga palpak, kapag nagbabalita kasi sana kayo, inaayos nyo. Sino ba investigador nyo? At napakatanga. Sigunda ni Gretchen na pinagalitan ng dalawa pa nilang kaibigan. Napapakamot batok na lang ang mga ito dahil aminadong mali ang kanilang mga balita kay Vincent. Lumipas pa nga ang mga oras, maya-maya ay lumabas na ang doktor. Sinong kaanak ng pasyente? Ako, Dok. Ako ang asawa niya. Sabi ni Vincent. Sa ngayon, stable na ang pasyente. Magpasalamat tayo sa Diyos at hindi nakunan yung asawa mo. Please be careful next time. Halos 6 months na ang tiyan niya at masela ng pagbubuntis niya. Kaya sana, tulungan mo ang asawa mo na makaiwas sa anumang stress. Nakikita ko na isa yun sa malaking dahilan kung bakit siya nag-bleed. Iyon lang ang sinabi ng doktor na bahagya pang naiirita sa kanya. I think, wag na muna kayong magpakita sa kanya. Sabi niya sa kanya mga kaibigan. Oo nga, kasi baka mas stress na naman. Mas okay na ayusin yung mag-isa yan. Sabi ni Gretchen. Maya-maya ay nakita niyang dumating ang papa ni Cassie at ang isang babaeng simple lang ang pananamit. Mawalang galang na, ikaw ba ang asawa ng anak kong si Cassie?
Tanong ng babae. Bagamat simple ang pananamit nito, kitang-kita ang kagandahan ng ginang at malaking pagkakahawig nito sa kanya. Opo, nasa recovery room po siya. Pwede na raw pong puntahan, sabi ni Vincent sa ginang. Vincent, mag-usap nga tayo, sabi ng tinig ng baritonong lalaki na nooy seryoso ang tingin kay Vincent. Sumunod naman ito at humantong sila sa kantin ng nasabing ospital. Vincent, alam kong inaakala mong hindi mahalaga sa akin si Cassie. Pero gusto kong malaman mo na kahit na anak ko si Cassie sa isang simpleng babae na si Cassandra, ay hindi siya mahalaga sa akin. Mahal na mahal ko ang anak ko. Nagkataon lang na hindi kami pwedeng ikasal ng mama niya. Kasi tulad ni Cassie, pangalawa lang ang ina niya sa pagpipilian ng aming pamilya. Pero ipinagdarasal ko na hindi maging kapareho ng ina niya ang kanyang kapalaran. Ipinakikiusap kong mahalin mo si Cassie, na parang siya ang first choice mo na makasama sa buhay. Madamdaming hiling ni Don Armando San Diego. Papa, hindi ko second choice si Cassie. Sa totoo lang, siya ang unang babaeng gusto kong pakasalan. Kaya lang ang mga magulang ko ang pumili sa anak niyong si Myla. Patawarin niyo ako kung kailangan ko pang takutin at i-blackmail si Myla para lang hindi siya sumipot sa mismong araw ng kasal namin. Isang revelasyong nasabi ni Vincent. Ang hindi niya alam, naroon si Myla sa kwarto ni Cassie ng mga sandaling iyon at ipinagtatapat ang katotohanan sa kapatid na si Cassie. Totoo ba ang sinabi mo, Ate Myla? Si Vincent ang nag-utos sa'yo na huwag kang dumating sa araw ng kasal niya para ako ang mapakasalan niya? Napapangangang na ulit niya sa sinabi ni Myla. Oo, Cassie. Sa una pa lang ikaw ang first choice niya. Kaya lang dahil sa mga magulang niya, ang nagdesisyon na ako ang pakasalan dahil nga nalaman nilang anak ka sa labas ni Papa. Pero hindi iyon ang naging dahilan. Sinabi niya sa akin na ilalabas niya sa media ang pakikipagrelasyon ko kay Anton at ipapakulong niya rin si Anton kahit nahiwalay na kami. Kung tutuloy pa ako sa kasal, sinabi niya na ikaw talaga ang gusto niyang pakasalan. Paliwanag naman ni Myla. Totoo yun, Cassie. Ikaw ang gusto ko nung una pa lang. Kaya sana mapatawad mo na ako. Kasi hindi ko kayang mabuhay kung aalis ka naman sa buhay ko. Sabi ni Vincent na naroon pala. Bakit mo sinasabi yan? Matapos kitang nakita na nanggaling kay ni Gretchen sa kwarto mo, pareho lang kayo nakabathrobe. Ano sa tingin mong ginagawa niyo? Naiinis niyang ibinaling ang tingin sa ibang direksyon. Kasi wala kaming ginawang masama, promise. Pareho kaming natapunan ng alak. Pero doon ako nagbihis sa kwarto ko. At siya naman, sa kwarto mo. Promise. At yung pustahan, hindi naman ako pumayag doon. Sila lang yun. Sabi pa nito na nakaluhod na para lang patawarin niya. Tumayo ka nga. Huwag kang lumuhod, hindi ako Diyos. Maniwala ka. At handa akong gawin lahat para makabawi sa'yo. Para sa baby natin, promise hindi na kita pasasakitan. Lahat gagawin ko kasi mahal na mahal kita. Huwag mo na akong iwan pa, please. Talaga? Baka naman inuuto mo lang ako dahil akala mo maniniwala ako sa'yo. Sabi niya, nangumusupa. Talaga? At ikaw ang first choice ko. Kaya nga sana pumayag ka nang umuwi sa bahay natin. Promise hindi na ako magpapapunta ng barkada. At hindi na ako magpapapunta ng ibang babae sa bahay. Sino na ngayon ang best friend mo? Tanong niya. Ha? Wala na. Best wife na lang. At ikaw lang yun. Masuyo pang nayakap ni Vincent siya. Promise wala ka ng best friend na babae? Ako na lang ang girl sa buhay mo? At itong magiging anak natin? Tumango naman ng marahan si Vincent. Oo, promise. Wala nang iba kasi. Ikaw lang. Sabi nito na nagbigay naman ng kagaanan sa kanyang puso at isipan. Masaya namang nakatingin na lang si Myla at daddy nila mula sa labas ng pintuan ng nasabing silid ni Cassie. 1 week after ay pinalabas na si Cassie sa ospital at inuwi na nga siya muli ni Vincent sa kanilang condo unit. Kumuha ng isang kasambay si Vincent para may makasama siya sa lahat ng oras
Naging maselan nga ang pagbubuntis niya matapos na duguin siya. Madalas na rin ang pagdalaw ng kanyang ina sa kanilang bahay. Honey, ang dami kong dalang mga prutas dito. Yung mga paborito mo lahat. Ito, may orange, apple, grapes, at iba pang mga prutas. Sabi ni Vincent sa kanya. Ayoko niyan, honey. Sabi ko Rocky Road ice cream. Honey naman, bawal yun sa'yo. Baka ka manasin. Tingnan mo ang taba mo na. Sabi pa ni Vincent. So ano, hindi mo na ako mahal. Kaya siguro palaging ginagabi ka ng uwi. Baka naroon ka na naman sa best friend mo. Ay, nag-leave na ako. Sinabi ko na kay Papa na isang buwan ako mag-stay dito sa bahay para samahan ka. Nang hindi ka na napapraning? Vincent, hindi ako napapraning. Hindi oh. Sabi niya na naiinis sa asawa. Lumipas na nga ang 3 buwan pa at iyon na ang araw ng panganganak niya. Honey, dalhin mo na ako sa ospital, please. Honey, ano kaya kung magpatawag na lang ako ng doktor? Dito ka na lang, manganak. Wag! Ayoko! Gusto ko sa ospital, manganak. Paano kung CS ako? Kawawa naman ang baby. Sa ospital na lang. Sigaw niya na napapahawak sa buhok ng asawa. Oo na, sige na, sa ospital na lang. Honey naman, bitiwan mo na ang buhok ko. Sabi niya, sabay utos sa isang tauhan na ang mag-drive na lang para sa kanila. Halos 5 minuto lang naroon na sila at isinalang kaagad sa delivery room para manganak. Sina Vincent naman at ang ina niya ay naroon lang sa labas at nag-iintay. Masayang nagdatingan ng lahat, ang ama ni Cassie at ang mga magulang rin ni Vincent para makita ang magiging apo nila. Hi Vincent, bakit dito pa siya manganak? Ba't di mo nalang ipinatawag ang doktor natin? Tanong ng mama ni Vincent. Ngunit bago pa ito makasagot, narinig na nila ang malakas na iyak ng sanggol. Naku, ayun na ang apo natin. Ang una nating apo. Sabi pa ng ina ni Vincent sa ama nito at sa mga magulang ni Cassie. It's a baby girl. Sabi ng doktor nang makalabas sa delivery room. At naroon sila sa labas pa rin ng pintuan. Masaya ang lahat nang makapanganak na siya. Nabigyan niya ang mga magulang niya at ni Vincent ng isang apo na babae. Lahat ng mga ito ay masayang pinag-aagawan ng mga bata. Honey, Cassie, salamat sa baby natin. Alam kong hindi madaling manganak. Sabi ni Vincent sa kanya. Sa'yo rin, wala rin akong baby Vivian kung wala ka sa tabi ko. Mahal na mahal kita. Kayong dalawa ng baby natin. Sabi niya pa, nayakap naman siya ng asawa. Mula nga noon ay naging mas maayos pa ang kanilang pagsasama. Makalipas ang 3 taon, muli siyang nagbuntis at nagkaanak pa sila ng lalaki. Honey, salamat dahil hindi nagbabago ang pagmamahal mo. Ngayon may anak na ulit tayo, si Vince, at alam ko na mamahalin pa natin ang isa't isa. Promise me, honey, na hindi ka magsasawa sa akin, ha? Sabi pa niya sa asawa. I promise you, Cassie. You're my love and my forever. I love you. You're my first and last choice in this life. Sabay muling yakap sa kanya at hinagkan pa siya nito sa kanyang labi. Thank you so much, Vincent. My first love and my forever. Naluluha rin niyang sagot. The end. At dyan nagtatapos ang ating kwentong Pinamagatang The Second Choice Bride, written by RRA. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam!